natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you po. At tayo po natin tumayo. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadala natin pong minamahal na maaral, ating pong beloved preacher, beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po yung manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O dakil at mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kami po yung nagpapasalamat sa iyo, Diyos. Hallelujah. Sa dakilang pribileyo at pagkakataon na yung pinagkalob sa amin upang muli ka naming sambahin, masamba sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami po nagpapasalamat sa bawat tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-aawitan ng mga joyful at solemn song, hallelujah. Sa mga patotoo ng yung mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah, na siyang nagsilbing katatagan sa aming panampalataya, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa pag-awit ng beloved choir, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Sa iyong hanggang kahabagan na patunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagbibigay sa ikasumpong bahagi tandog. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami magdadako sa pag-aaral na iyong banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. At aming samot dalangin, hallelujah. Nakutulungan niyo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Na aming maintindihan ang bagay na aming pag-aaralan, O Diyos, hallelujah. At minsan na pa, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan. Sa mga nagawa na isip na banggitan din yung kinulugdan, O Diyos, patawarin po kami, O Diyos, hallelujah. Lalo na po ang inyong mga lingkod, mahal na Panginoon. Ako'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga nasumpuan sa mga kainaan, hallelujah. Patawarin niyo ang mga lingkod, ako'y basahan lamang, mahal na Panginoon. Ikaw ang maglagay ng bawat salita sa aking mga labi na sasambitin sa iyo mga anak, hallelujah, upang aming pagsalusaluhan, mahal na Panginoon. Patuloy kami buksan namin mga puso't isipan upang aming maunawaan, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po kami, O Diyos, sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. At aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Mga doubts, hallelujah. Cast out, mga unbeliefs, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pag-alala sa mga tulot-aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, at ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Neer, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa inyong manmahal, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga na po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At lalo't higit ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Tunay po minamahal at napakaganda muli ng ating panahon. Kala ko kagabi ulit, matutuloy-tuloy ulit yung ulan, minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tumila na din. Talagang dahil napakahirap din, lalo na sa ating minamahal, sa pagdalo talagang yung grabing umuulan, minamahal. Talagang minsan sa ating mga minamahal na kapatid, may mga hindi na rin makadalo, gawa ng sa ganyang panahon, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos, gumanda muli ang panahon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. Tayo po mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ating po pamagatan ng ating titulo, minamahal, na Increasing or Decreasing Faith. Ano ba talaga ang usual na nangyayari sa buhay ng Kristiyano?
Sa kanilang pananampalataya, buhat nang sila makakilala at mabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At tunay po minamahal, alam naman po natin minamahal kung gaano kahalaga sa isang Kristiyano ang pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ano ba talaga ang tunay na pananampalataya? Ito ba'y sapat na dumadalo, na tayo'y naglilingkod ay may pananampalataya na? O talagang may pananampalataya, ngunit gano'n na ba kataas yung klase ng pananampalataya? Ngunit ano ba talaga ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon? Na laging binibili ng pinakamamahal na Panginoon na tayo magtiwala sa Kanya minamahal. Talagang ipinagpipilitan, gagaya ng alam po sa pagbibigay, sa pinaliwanag ng ating beloved elder, na talagang magkaroon tayo ng grabing pananampalataya. Ating suriin yung ating sarili, kung gaano ba talaga ang ating pagbibigay, tayo ba talaga ay nagtatapat para tayo pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. Dapat talagang sumusunod ba talaga tayo? Ngunit talagang grabe ang pagpapalang laging ipinapangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang lahat gustong ibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo manampalataya at magtiwala lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Gaya po mo na mahal ang pananampalataya, gaya po ng isang serkero minamahal, na talagang tumutuloy sa isang lubid na napakakitid. Talagang maraming tao na nanonood, talagang naghihiyawan pag ang serkerong ito talagang maraming humahanga sa kanyang mga ginagawa, na talagang mga acrobats minamahal. At ang serkerong ito minamahal talagang tumulay sa napakataas na lubid at naglakad. Talagang nung siya makatawid, palakpakan, talagang palakpakan sila. At ganoon din minamahal ang serkerong ito talagang hindi pa nakontento minamahal, dahil gusto niyang masiya ng mga tao. Kumuha siya ng isang bisikleta at siya ay nagbisikleta sa lubid. At sabi niya, naniniwala ba kayo na kaya kong magbisikleta dito? Dahil nga siya ay kilalang kilala na serkero, sabi ng mga nanood, naniniwala kami. At siya ay nagbisikleta nga sa ibabaw ng lubid. Ngunit dumating pang isang pagkakataon na grabe pa minamahal ang kanyang ginawa. Tinanggalan niya yung bisikleta ng isang gulong at isang gulong na lamang. Sabing ganon ng serkero muli, naniniwala ba kayo na kaya kong itawid itong bisikletang ito sa isang gulong lang? Naniniwala kami. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Naniniwala kami, sabi niya, amen, mahal. Sabi ng mga tao. Ngunit siya nagturo, lalo na doon sa mga talagang naghihiyawan, na talagang naniniwala na, sabi nga, naniniwala kami. Sabing ganun, kung talagang naniniwala ka, halika dito, sumakay ka sa likod ko at tayo'y tatawid. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi nung tao na tinuro mo na mahal, ayoko nga, baka mahulog tayo. Ibig sabihin yung kanyang pananampalataya, yung kanyang binibitawan na mahal, ay hindi totoo. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Ganon mo na mahal, halos walang pinagkaiba sa tunay na pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ay grabing pagtitiwala mo na mahal, na talagang ang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon ay kailanman ay talagang magbibigay ng grabing pagpapala sa isang Kristiyano. Na talagang at higit sa lahat magbibigay lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng Biblia na mahal, na a man without faith is impossible to please God. Ating bumasahin na mahal dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 11, versikulo 6. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kabanatay 11, ang talatay 6. At kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos, at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya ay nagsisihanap. Amen. Palakpakan pa rin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing kaluguran daw ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga taong nagsisimpalataya sa Kanya. Lalo na po sa pagbibigay ng mahal, na talagang bagamat gipit,
minamahal, maraming pagkakagastusan. Ngunit ang mga Kristiyano ay patuloy na nagtitiwala, bagamat malaking bagay na magagawa sa kanila, ngunit talagang pikit mata na binibigay dahil alam nila na hindi sa kanila. Yan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Na kung saan ang mga Kristiyano ganyan talagang grabing pagpapala. Grabing hindi man sa iba na pinagpapala sa mga material na bagay, ngunit sa grabing pag-iingat, minamahal. Maaksidente na nga lamang sisigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Andiyan karakarakang kaligtasan na binibigyan ng pinakamamahal Panginoon. Maging sa mga karamdaman, hallelujah, nandiyan lang panalangin lamang, minamahal. So, unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Med, talagang pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ay may grabing pagpapala na bunga ng ating pagbibigay at pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating pong balikan, minamahal, ang ating mga dati natin pinag-aaralan, minamahal. Ang mga ilan sa mga heroes of the Bible, nandoon na grabing nagpamalas ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal na talagang, lalo na po minamahal si Abraham, nung hiningi sa kanya minamahal ng pinakamamahal na Panginoon ang kanyang kaisa-isang anak, na talagang late na nga naibigay, matapos hihingin pa, na ialay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang pikit mata na si Abraham ay sumunod dahil siya'y nagtitiwala sa Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din minamahal, maging si Daniel, minamahal na kung saan nandun mga grabing inggit, minamahal. Talagang grabing kinainggitan siya, minamahal. Na talagang hanggang sa dumating nga yung pagkakataon na talagang sila'y gumawa ng silo, minamahal, hanggang siya itapon sa yungib ng leon. At kita man natin kung gaano tumugon ang Diyos sa mga taong nagtitiwala. Grabe nang ang Diyos nagsugo ng anghel upang hawakan ang bibig ng mga leon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na grabe grabing pagpapamalas ito ng katapangan sa pananampalataya. At ganon din minamahal si Shadrach, Meshach at Abednego. Na kung saan minamahal, ganon din, the same, sa grabing inggit din minamahal. Talagang ginawang silo din minamahal upang sila maitapon sa hornuhan minamahal. At nandun ang grabing naglalagablab na hornuhan. At nandun ang kanilang pagtatapat at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang maging kanilang mga buhay ay hindi nila inalantana. Masunod lamang ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal at pagkahagis sa kanila minamahal, dahil sa grabe nilang pagtitiwala, 3 silang itinapon, ngunit nung makita ni Haring Nabucodonosor, 4 na silang naglalakad. Sinamahan sila ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang isa pa minamahal, na mga mananampalataya, maging sa mga apostol, na talagang maging ang kanilang mga buhay ay hindi nila pinagkait alang-alang sa Ebanghelyo. Ito ay isang grabing pananampalataya at pagtitiwala sa pinakamamahal na Panginoon dahil alam nila ang kanilang tutunguhan ang naggrabing pangako ng pinakamamahal na Panginoon. Na talagang hindi nila inalintana ang kahit anong sakit na kanilang mararamdaman o hirap na kanilang gagawin, minamahal. Masunod lamang ang kalooban o makapag-ibanghelyo lamang ng ibanghelyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, minamahal, ang isang senturyon, minamahal, na kung paano ang ating pinakamamahal na Panginoon ay grabing nalugod, minamahal. Malimit, pinapakita ng pinakamamahal na Panginoon na talagang gusto niya sa kanyang mga anak ay grabing magtiwala at grabing manampalataya, minamahal. Talagang, sabi nga, minamahal, na talagang ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang gusto niya talagang buong-buo yung tiwala. Ating pong balikan niya, minamahal. Atin mo nang itong senturyo, minamahal, na grabing nagpamalas ng kanyang grabing pagtitiwala. At dito na napukaw ang atensyon ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandun sa kanyang alila, minamahal, na sabi niya talagang hindi siya karapat-dapat sa kanyang bubungan. Ngunit sabi niya, sambitin mo lamang ang salita, mahal na Panginoon. Dahil ako man din ay may nasasakupan. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 8, versikulo 5 hanggang 11.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo Kabanata 8, talata po ay 5 hanggang 11. Ito pong nakasulat. At pagpasok niya sa Capernaum, ay lumapit sa kanya ang isang senturyon na sa kanya'y namanhik. At nagsasabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay, lumpo at lubhang nahihirapan. At sinabi niya sa kanya, Paruroon ako at siya'y aking pagagalingin. At sumagot ang senturyon at sinabi, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan. Datapwat sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila. Sapagkat ako rin naman ay taong nasa ilalim ng kapamahalaan na may nasasakupan akong mga kawal. At sinasabi ko, Grito, yumaon ka, at siya'y yumayaon. At sa isa, halika, at siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito, at kanyang ginagawa. At nang marinig ito ni Jesus, ay nagtaka siya at sinabi sa nagsisisunod, Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na kahit sa Israel man, ay hindi ako nakasumpong ng ganito kalaking pananampalataya. At sinabi ko sa inyo, na marami ang magsisipanggaling sa silanganan at sa kalunuran, at magsisiupong kasama ni Abraham, at ni Isaac, at ni Jacob sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Imagine, minamahal, grabing napukaw ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pananampalataya at pagtitiwala ng senturyon na tumanmahal. Na talagang nung kanyang lalo sa grabing pagpapakumbaba pa, na sabi niya, manmahal, hindi ako karapat dapat, mahal na Panginoon, na ikay pumunta sa aking bungan. Bagkus bagitin mo lamang ang salita na siya'y gagaling. At sabi nga ng Biblia, yung oras din yun na sinambit ng senturyon at sinabi ng pinakamamahal na Panginoon sa kanya, yung oras din yun, gumaling yung kanyang alila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ay isang grabing pananampalataya at pagtitiwala na nais sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasabi pang araw, marahil ito ay isa na rin sa atin, sabi nga, sa East, minamahal. Ito marami na dito sa atin, minamahal, ng mga Kristiyano na patuloy na nagtatapat, minamahal, patuloy na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya na lamang po sa ministeryong ito, minamahal, hallelujah. Naggrabe ang mga nanampalataya at nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At atin din pong tignan, minamahal, dahil sabi nga, minamahal, hindi alintana ang buhay, maging kanilang sinusuong, minamahal. Dahil sabi nga po dito sa may aklat ng Lucas, Kapitulo 17, versikulo 32 hanggang 33. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Lucas, Kabanata 17, talata po ay 32 hanggang 33. Ito po ang nakasulat. Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. Sino mang nagsisikap ingatan ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Datapwat ang sino mang mawalan ng kanyang buhay ay maiingatan yaon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun, minamahal, ang yung grabing pagtitiwala, kagaya na lamang po na nung panahon ni Lot, minamahal. Na talagang si Lot, minamahal, sa grabing panghihinay niya, wala siyang tiwala sa pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Nung yung asawa niya, minamahal, talagang lumingon pa, minamahal. Hallelujah, talagang tinignan yung mga talagang hindi nanampalataya sa Diyos. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, talagang grabing pag-iingat, minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, pag tayo nanampalataya at nagtiwala sa Kanya. Na talagang, nandun na talagang kailanman tayo hindi mapapahiya. Ngunit may mga pagkakataon din sa Biblia, minamahal, na ating pong bigyan tanaw, minamahal, na talagang kung ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang hindi nalugod, minamahal, na doon sa mga pananampalataya na talagang hindi kinalugdan na ng ating pinakamamahal na Panginoon, na maraming pangyayari, minamahal, na talagang nandun, minamahal, talagang lalo na po, minamahal, yung isang bata, minamahal, na pipi, na ito'y dinala na sa kanyang mga alagad, minamahal, na talagang kung paano natin makikita, minamahal, kung paano nagalit ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 17, versikulo 15 hanggang 20. Amen, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 17, ang talatay 15 hanggang 20. Amen. Panginoon, mahabag ka sa aking anak na lalaki, sapagkat siya'y himatayin.
at lubhang naghihirap, sapagkat madalas na siya'y nagsusugba sa apoy at madalas sa tubig. At siya'y dinala ko sa iyong mga alagad at hindi nila siya mapagaling. At sumagot si Jesus at sinabi, O lahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin ninyo siya rito sa akin. At pinagwikaan siya ni Jesus at ang demonyo ay lumabas sa kanya. At ang batay gumaling mula ng oras ding iyon. Nang magkagayoy nagsilapit na bukod ang mga alagad kay Jesus at nangagsabi, Bakit baga hindi namin napalabas iyon? At sinabi niya sa kanila, Dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka, mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganun minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang siya'y hindi nalulugod, minamahal, sa mga bagay na kawalan ng pananampalataya. Ang gusto lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo magtiwala, minamahal. Ayaw ng Diyos na tayo mahirapan, minamahal. Ayaw ng Diyos na tayo maghirap. Ang gusto lagi, minamahal, kaya nga sabi nga po ng banal na kasulatan, malibang kayong maging kagaya ng isang bata sa anumang paraan na hindi kayo papasok sa karyan ng langit. Amen, praise the Lord. Ating pong basahin ng mahal, dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 18, versikulo 3. Amen, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 18, ang kabanatay 3. At sinabi, Katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliliit na bata, sa anumang paraan na hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun manamahal ang katangian ng bata, manamahal. Talagang ang bata, ano bang katangian manamahal ng bata? Ang bata, ang gusto niya, laging nalalapit sa kanyang magulang. Ang gusto ng bata, laging hingi ng hingi. Talagang kahit mapahiya yan, kahit hindian yan, talagang makulit ang bata. At ang bata, laging gusto niya sa piling ng kanyang magulang, kanyang ina, kanyang ama, minamahal. Nandun na talagang gusto niya, laging hinahanap niya, laging nakikita niya, minamahal. Ganon daw ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon na maging attitude natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kumbaga, isinasandig natin ang ating sarili. Lahat ng ating pangangailangan, minamahal, talagang ating itiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Na ang gusto ng pinakamamahal na Panginoon, talagang lahat yung walang limitasyon. Lagi nga sinasabi ng pinakamamahal na Panginoon na humingi kayo lagi sa akin. Talagang inuutusan pa tayo minamahal na utusan niyo pa nga ako, sabing ganoon pinakamamahal na Panginoon. Na tayo provide ng pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng ating pangangailangan at tunay po minamahal, Kanyang ibibigay sa atin ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, maging sa mga iba pang pangyayari dito sa aklat ng Mateo minamahal. Nandoon minamahal dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, 27. Nandoon minamahal na bumangon ang bagyo minamahal, na talagang inapawan minamahal ang daong minamahal nung sila'y nasa dagat ng ating pinakamamahal na Panginoon, habang ang pinakamamahal na Panginoon minamahal ay natutulog. Talagang grabe ang bagyo, inapawan, ngunit ang mga kasama niya minamahal, talagang natakot sila. Sabi ganoon, mahal na Panginoon, mamamatay kami. Talagang, ngunit nagalit din sa kanila ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandun minamahal na talagang, nung makita nila minamahal na pinagwikaan ng pinakamamahal na Panginoon bagyo, talagang nung tumila, talagang sila ng mga minamahal. Talagang ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang grabe tayo magtiwala sa Kanya. Ganon din minamahal ang pangyayari dito po sa aklat ng Mateo 26:32 minamahal. Nung si Pedro minamahal, nung sila nasa bangka minamahal at nakita nilang pinakamamahal na Panginoon naglalakad, akala nila multo. Sila nagulat minamahal at napahiyaw minamahal sa takot. Ngunit sabi ng pinakamamahal na Panginoon, ako ito. At sabi nga ni Pedro, kung ikaw ay mahal na Panginoon, palakarin mo ako sa tubig. Ngunit si Pedro talagang nakalakad sa tubig. Ngunit pag-ihip lamang ng hangin minamahal. Yun yung mga ihip ng hangin sa ating mga buhay na grabing pagsubok na minsan talagang natitignan natin. Na talagang minsan nagkakaroon minamahal na talagang ating sa patuloy na paglilingkod minamahal ay talagang medyo nagpapabagal sa ating takbuhin.
At paglingon nga minamahal ng pinakamamahal nung paglakad ni Pedro minamahal, nakalakad siya ng ilang hakbang, ngunit nung umihip ang hangin, lumubog siya, talagang humiyaw ng grabing takot, ngunit inabot siya ng pinakamamahal na Panginoon. Bagamat sa gitna ng ating mga kahinaan minamahal, bagamat tayo nagkukulang, nandun na talagang ang maging ating pananampalataya hindi 100%, na talagang minsan naintindihan ng pinakamamahal na Panginoon na tayo sa ating pananampalataya meron tayong ups and downs. Ngunit ang nais ng pinakamamahal na Panginoon ay huwag tayo manatili doon kung tayo nadadapa. Huwag tayo manatili sa ating mga pagkatapa bakas bumangon man mahal. Ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan man natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang ang gusto lagi ng pinakamamahal na Panginoon, wala siyang ninais sa atin kundi patuloy na pagpalain. Dito pa lamang sa lupa, nais ng Diyos na talagang grabing pagpapala ang ibibigay na sa atin. Palakpakan man natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganun din minamahal. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan na dito po sa Marcos 11, Kapitulo 24. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Marcos, ang kabanatay 11, ang talatay 24. Amen. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Talagang magtiwala at manampalataya. Isipin na natin, minamahal, na talagang nandyan na yung pagpapala na ating tinanggap na minamahal. Para hindi talaga mahadlangan, minamahal. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, isipin natin tinanggap na. Maging sa ating mga karamdaman, kaya malimit nga natin ginagawa minamahal. Sa ating mga, lalo na sa ating mga minamahal na kapatiran na talagang may karamdaman, bagamat nandiyan minamahal, nararamdaman ng karamdaman, basta tumalon ka, isipin mo na ikay pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon at tunay nga sila'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Alam niyo, minamahal, sa mga grabing pangyayaring yan at mga grabing ipinakita ng Diyos na mga bagay na yan, lalo na sa mga kaganapan sa banal na kasulatan, minamahal. Grabe, kung ating titignan talagang nais ng pinakamamahal na Panginoon sa atin, talagang walang ninais ang ating Diyos sa atin, kundi tayo'y pagpalain. At hindi man lang kaila sa ating buhay, minamahal, na talagang kinakailangan talaga natin, minamahal, na talagang ibalik muli ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi natin alam uli ang bukas, minamahal. At hindi man kaila sa atin, minamahal, talagang nung nakaraang pandemya, talagang nasubok ang ating pananampalataya. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabing nasubok ang ating pananampalataya, minamahal. Na talagang maging yung nangyari, minamahal, ito'y kahalintulad nung nangyari sa Biblia. Na sabi nga, kapag wala ka nito, hindi ka pwedeng magbiyahe, hindi ka pwedeng magtrabaho, hindi ka pwedeng pumunta kung saan-saan pag wala ka nito. At talagang sa totoo lang, marami sa ating mga minamahal na kapatid ang talagang natakot. Nandun minamahal, talagang inisip na, paano to? Paano ang kabuhayan ko? Paano ang pamilya ko? Anong kakainin namin? Talagang ito isang grabing pagsubok sa atin. Parang ito ang nangyari, ito parang spiritual dry run. Na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at hindi pa ngayon. At tunay po mahal talagang nakita natin minamahal kung saan tayo masisilap ng kaaway pagdating ng panahon. Na talagang pag dumating talaga yung panahon na yan, minamahal, talagang sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, talagang dahil tayo binigyan minamahal ng grabing tapang, hindi takot ang binigay sa atin. Tayo binigyan ng pinakamamahal na Panginoon na grabing kapangyarihan, minamahal. Na hindi dapat tayo natatakot sa mga bagay na ganyan, minamahal. Talagang, lalo na ang ministeryo ito, minamahal, talagang tayo tinuro ang manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang dapat tayo, minamahal, ay hindi matakot, minamahal. At tulad po lamang minamahal sa mga nabanggit ko na heroes of the Bible, nandun minamahal talagang grabing pagpapatunay, na grabing
pagbibiyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo na ito'y pinatunayan ng mahal sa ating kapanahunan. Nandoon minamahal na talagang sa katauhan po ng ating beloved Honorable Pastor Willis Almeida at ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Hallelujah, na nandoon na nagpakita ng napakaraming pagkakataon ng pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandoon na mahal talagang napakaraming karamdaman na nagsigaling. Nandoon na mahal talagang maraming problema ang nilutas ng pinakamamahal na Panginoon. Nandoon na mahal talagang grabe mga problema ang nilutas ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang ministeryo ito simulat sa pool pa lamang minamahal at talagang grabe na ang pamumuhay sa pananampalataya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nandoon minamahal talagang umpisa pa lamang nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon ng ating beloved Honorable Pastor, kabalikat ng mga manggagawa, talagang tayo tinuruan na kung paano manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandoon minamahal talagang ang maging ating pinakamamahal na ating beloved Honorable Pastor, talagang sila nagpapakita ng grabing ehemplo. Lalo na po minamahal, at isa na rin po ito minamahal yung nangyari po sa may dako ng Mindanao, sa may Talipaw, Hulo-Sulo. Nandun ang grabing pananampalataya na hindi inalintana ng beloved Honorable Pastor ang kanyang buhay, na talagang alam niya na talagang yungib ng leon yung kanyang pupuntahan, na talagang kahit nung una pa minamahal, marami na nagsipuntahan doon, ngunit walang nakababang buhay. Ngunit hindi inisip yun ng beloved Honorable Pastor dahil alam niya na siya hindi pababayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Nandun minamahal ang grabing pananampalataya at pagtitiwala. Ngayon minamahal, hallelujah. Lalo na po minamahal, sabi nga po kanina, talagang nung nakaraang pandemya, nasubok ang ating pananampalataya. Ngayon, atin pong kumustahin ang ating pananampalataya. Simula ba nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pananampalataya ba natin noon at ngayon, nag-increase ba o nag-decrease ba? Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, hindi ninais ng itong pangangaral na ito, minamahal, na saktan ang iba sa atin. Hindi nais na manghiya, hindi nais na bagkos. Nais ng pangaral ito naman mahal na gisingin ang mga Kristiyano na mahal. Dahil kagaya po ng inyong abang lingkod na mahal, ang inyong abang lingkod ng nakaraang mga halos almost a year naman mahal, talagang dumanas ang inyong abang lingkod ng grabing atake sa high blood. Umabot po ito naman mahal sa talagang grabe, hindi ako makahinga man mahal. Talagang nagdidilim ng aking paningin. Na talagang umiikot na ang paningin na talagang halos wala ng kontrol man mahal. Talagang minsan iisipin mo, ito na yata ang katapusan ko. Hanggang sa ang inyong lingkod talagang hindi makahinga, itinakbo ko ng aking labuan sa mga ospital. At nandun man mahal talagang hindi ko ipagkakaila sa inyo man mahal, talagang ako'y naresetahan ng gamot. At ng mga panahong yan talagang nakaramdam ako ng grabing takot. At talagang dahil sabi nga ng doktor, wag na wag mong mamimiss yan. Talagang uminom ka yan dahil pag hindi ko uminom yan, baka mangyari ulit sa yan. Hindi mo alam, lalo na kung mag-isa ka. Aminin ko na mahal, talagang grabing takot ang aking naramdaman. Kaya sa mga oras na yun, talagang ako'y napapainom ng gamot man mahal. Ngunit dumating sa akin ang isang pagkakataon, hallelujah, na talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dumating ang isang pagkakataon sa akin, minamahal, na talagang biglang parang may tumapik sa akin, minamahal. Na bigla kong naalala na nung ako'y unang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung ako'y makakilala, mabautisman, ako'y walang-wala. Wala nang magawa, wala nang pera, wala nang... Kaya umasa sa pinakamamahal na Panginoon. Maging sa karamdaman ng aking buong sambahayan. Ngunit, hindi kami binigo ng pinakamamahal na Panginoon.
Ang mga karamdaman na yan talagang pinagaling ng walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Talagang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit, dumating nga po yung ganitong punto at pagkakataon na mahal na talagang marahil, hindi na rin anantanak kasi nung una nga, nung ako'y makakilala sa pinakamamahal, talagang walang magawa, kundi magtiwala sa pinakamamahal pa. Lalo na walang pera, wala. Ngunit para akong ginising na mahal, na talagang para may tumapik sa akin na bigla akong naalala at naisip na mahal na talagang, ano tong nangyayari sa akin? Ba't umiinom ako ng ganitong gamot? Ba't ako nagtitake ng mga bagay na to na pampababa ng high blood? Ngunit buhay naman ang aking Diyos na pinaglilingkuran, na siya nagpagaling sa akin dati ng aking butas-butas na bituka. Nandun man mahal yung aking mahal na anak na punong-puno ng galis mula ulo hanggang paa na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sabi ko, salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Na talagang ang pinakamamahal na Panginoon ay nanggising muli, minamahal, sa aking natutulog na pananampalataya. Kaya aking mga gamot na iniinom na mahal, talagang tinapon ko na mahal. Hindi ko kailangan ng gamot na to. Ang kailangan ko lang, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palagpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay pa minamahal. Kung isipin talaga natin, anong papel ng gamot sa ating buhay? Lalo na po, tayo ay may Diyos na makapangyarihan sa lahat na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Basahin po natin minamahal dito sa aklat ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng awit, 103, ang talata po ay 2 hanggang 5. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanata 103, ang talata ay 2 hanggang 5. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng inyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng inyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine mo, mahal, na siya pala ang nagpapagaling ng lahat ng ating mga sakit. Anong purpose ng gamot? Amen? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon, matatakot ka pa ba na ikay mawalan ng makakain, mawawalan ng trabaho dahil sa pakikipaglaban mo sa pananampalataya mo? Dahil iyong pinaninindigan ng iyong pananampalataya, samantalang ang pinakamamahal na Panginoon pala ang naglalagay, ang bumubusog ng nilalagay natin sa ating mga bibig, ang siyang nagpapakain sa atin. Grabe manamahal. Sabi ko nga po manamahal, ang ministeryong ito simulat sa tinuruan tayong grabing manampalataya. Ang ating beloved Honorable Pastor, grabing pananampalataya at pagtitiwala ang kanyang laging pinamamala sa atin at laging itinuturo sa tuwing siya ay mangangaral na mahal, na laging manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo nung kalakasan ng ating beloved Honorable Pastor, talagang hindi nagkulang minamahal, talagang laging nagsasabi, hallelujah. Siguro kapanahon naman ngayon, minamahal, na tayo rin naman dahil tayo mga tinuruan ng ating beloved Honorable Pastor kung paano magtiwala. Talagang ating i-exercise yung ating pananampalataya at magtiwala sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na hindi natin kakailanganin ng gamot, hallelujah. Mas kakailanganin pa yung mga bagay na ibibil natin ng gamot sa mga marami pang bagay minamahal, lalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tayo magtiwala sa Diyos, hallelujah, dahil sigurado ang kagalingan, hallelujah. Pagagalingin tayo ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Grabing kasiguruhan minamahal. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon na magtitiwala sa akin kailanman ay hindi mapapahiya. Ando minamahal talagang laging magtatamasa ang taong nagtitiwala. Ayon nga naman sa ating mga nakita sa banal na kasulatan na mga heroes of the Bible, talagang
kahit kailan ang pinakamamahal na Panginoon ay hindi nagpababaya. Ngayon, minamahal, tanungin natin ang ating mga sarili, minamahal. Gaya rin din ng ating inyong abang lingkod, minamahal, ang nangyayari sa akin yan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ginising ako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan, minamahal, muling pinaalala ng pinakamamahal na Panginoon kung gaano siya kabuti sa aking buhay, kung gaano siya katapat, hallelujah, nandun naman mahal na talagang kung magtitiwala ka, lahat ng mga bagay na iyong naisin, na, lalo na sa kagalingan ng iyong karamdaman, ay hindi ka bibiguin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Basta patuloy lamang na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo minamahal ang nais ng pinakamamahal ng nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na talagang nais niyang tayo laging magtiwala sa Kanya. Nandun na talagang laging manampalataya sa Kanya. Ang mga pagpapala ay nandiyan mahal. Kaya nga, minsan, ating nabasa kanina, ang pinakamamahal ng Panginoon Jesus kapag hindi nakikitaan ng grabing pananampalataya at pagtitiwala, medyo iba ang salita na narinig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang gusto niya, lagi tayong magtiwala. Gaya nga ng ating nabasa mahal, maliban na kung tayo maging gaya ng bata mahal. Sabi nga, sa anumang paraan na hindi tayo papasok sa karyan ng langit. Na kung saan ang gusto ng pinakamamahal na Panginoon, tayo magtiwala sa Kanya. Ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon mga maraming pagkakataon na yan upang tayo patuloy manampalataya at magtiwala minamahal na wag tayong magulumihanan sa mga bagay-bagay. Lalo na minamahal sa mga bagay na pangangailangan lamang. Kagaya nga na sinabi ng pinakamamahal na Panginoon na kung paano pinararamtan, binibihisan ng mahal na Panginoon ng bulaklak ng liro, na kung saan ito'y nabubuhay sa umaga, at pagdating ng hapon ay natutuyo, at ito'y kinumagaha, ito'y ginagatong sa kalan. Na kahit si Solomon daw ay hindi nakapagbihis ng ganon. Kaya wag daw tayo mag-alala sa ating mga pabihis, sa ating mga dadamintin, sa ating mga kakainin. At yan mismo naranasan natin minamahal. Lalo na sa ating mga minamahal na talagang wala ng trabaho nung nagkaroon ng pandemya. Ilang taon minamahal na tayo walang mga trabaho. Ngunit kahit kailan, hindi tayo pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabe, minamahal. Ito ay isang paalala lamang, minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na grabing panggising maging sa inyong abang lingkod. Na talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung tutuusin ng mahal, ba't pa naman ako hindi mananampalataya at magtitiwala? Dati nga, mamamatay na nga Dati nga, wala na dapat. Ngunit napakahaba pa ang idinugtong ng pinakamamahal na Panginoon sa atin. Dumaan ang napakaraming karamdaman, kung ano ang mga sakit ang nangyari sa atin ng mahal, maging mga COVID, mga ikamamatay. Pero hanggang ngayon, tayo buhay na buhay pa rin. Pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay mo na mahal, talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Talagang grabing mga pagpapala ito na talagang hindi natin masusuklian. Salamat sa laging paalala niya minamahal, talagang na nagpapaalala yung mga grabing sa ating mga minamahal na mga ngaral na laging nagpapaalala, nag-aalaga sa atin. Nandun na laging ipinapaalala kung paano maging mainit sa paglilingkod. Magpasalamat tayo minamahal dahil patuloy na talagang may nagsasabi sa atin, may nangangalaga sa atin minamahal. Na talagang minsan, sabi nga talaga, dapat sa Kristiyano, sabi nga natin mga ngaral, wala na yan tisod-tisod. Ang tisod ay wala sa Kristiyano na yan. Wala na dapat yung salitang yan. Talagang hindi na dapat isipin yan dahil yan ay hadlang lamang minamahal sa paglilingkod. Hindi tayo naglilingkod sa tao, kundi sa Diyos na makapangyarihan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe ang ating inaantay minamahal. Hindi lamang maging sa mga pagpapalang yan talagang ipinangako ng Diyos, kahit dito lamang sa lupa, na talagang basta atin lamang ma-manage ng tama. Huwag dumuon yung ating pag-ibig sa mga pagpapalang ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa atin. Huwag ma-focus, kundi lagi ma-focus tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag sa mga pagpapala. Dahil yan magsisilbing, dahil sabi nga ng Banal Kasulatan, love of money is rootable evil. Hanggang sa mga pagkakataon talaga na nandun ma-focus ng ating attention. At sabi pa ng Banal na Kasulatan, kung nasaan daw ang iyong kayamanan,
ay nandoon din ang iyong puso. At kung nasaan ang iyong puso, doon ka duruan mo na mahal. Kaya napakahirap na bagay. Ngunit ang mga kayamanan na yan ay temporary lamang. Ang grabing kayamanan na nag-aantay sa atin sa langit, grabe. Sabi nga, hindi pa nakita ng mata, ni sumagi man sa isip kung gaano kaganda ang ibibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay isang grabing pagpapala, hallelujah, na talagang ating inaasam-asam na pwedeng mamaya, bukas, ay mangyari naman na mahal. Sa pagtunog ng trompeta. Kaya nga, sabi nga ng Banal na Kasulatan, lagi tayong manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon para tayo hindi mapokus sa anumang bagay na material dito sa lupa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos, minamahal. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher. Kuya Bubuy niya. Praise the Lord. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Kahit saan dagat man madugulong, hindi ako natatakot pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagmaka. Nagutiman ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Kung ang husas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gamit araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa,
inaasahan ko pa rin ay siya. Mga minamahal, gaano man kaganda ang ating mga pinag-uusapan kung wala sa focus ang ating pong ginagawa, ang pakikinig sa mga salitang ito na ang ilan maminamahal ay binabaliwala na lamang. Dahil ba sa pagdamag, tayo po'y nagpupuyat? Lagi tayong pinangungusapan ng mahal na Panginoon na kung tayo po'y narito sa kanyang bahay-sambahan, gawin natin yung manakakabuti sa ating buhay. Lalo na itong mga pinag-aaralan natin, maminamahal, we are now in the last days. Nandito na po tayo sa huling panahon na wala na tayong inaasahan kundi ang ating mahal na Panginoon. Di natin alam, ang ikot ng mundo ay napakasama na. Kaya nga, pinag-aaralan itong mga araling ito, maminamahal, upang marirate o makikita kung saan na ba ang iyong pananampalataya. Ito po ba ay lumalago, tumataas, o lalong nawawala? Ikaw lang ang makakasagot, kapatid. Minamahal ko mga narito sa umagang ito, maging nandyan sa mga nanonood ng ating pong webcast live, online, sa Facebook at YouTube. Ang bili ng apostol ng Diyos, si Apostol Pablo, ipagtrabaho ninyo ang inyong mga kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil kung hindi natin ito ipagtrabaho, maminamahal, mawawalan ka talaga ng pananampalataya. Kaya nga ang sabi ng mga apostol nung sila maminamahal, lumulubog lahat ng nababanggit kanina ng mga bersikulo. Ang sabi nila, mahal na Panginoon, sumisigaw sila, Lord, increase our faith. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Paano tayo tulungan ng mahal na Panginoon? Magdamag tayong natutulog. Itong isang oras lang ng pakikinig ng salita ng Diyos, hindi natin binibigyan ng importansya. Talagang manlalamig ka. Manghihina ka. Huwag natin maminamahal isnabin itong mga salitang ito. Huwag nating pababayaan ang ating mga sarili. Sa totoo lang, maminamahal, tayo ang gumagawa ng kahinatnan sa dulo ng ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Wala tayong ibang sisisihin. Hindi natin pwedeng masisi ang mga mangangaral. Natin pwedeng masisi ang ating mahal na pastor, ang mga nangasiwa sa atin. Wala tayong dapat sisihin kundi ang ating mga sarili. Dahil inilalatag na ang mga salita ng Diyos. Itinuro na sa atin itong ating magdamag na ginagawa. Tinuturo ito ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, ng mga beloved children nila, na manangasiwa sa atin, ng mga mangangaral. Pero hindi natin binibigyan ng importansya. Sabihin man natin, kaya nga nandito kami, nagpupuyat. Nandito kami, nag-overnight, dumadalo kami ng Miyerkules, nandito kami ng Linggo. Pero ang tanong doon, maminamahal, ng ating mga ngaral, tumataas ba? Umaangat ba ang antas ng iyong pananampalataya kung tulog ka lang ng tulog? Amen? Wala tayong maintindihan. Kaya tayo rin ang lugi. Kapag sinasabing, work out your own salvation with fear and trembling, ang ilan sa atin, maminamahal, malalayo ng pinanggalingan. Galing ng Metro Manila. Lahat ng malalayo na lugar na nandito ngayon, nagsasakripisyo. Bakit gising? Bakit napapakinggan ang salita ng Diyos? Bakit naunawaan ang salita ng Diyos? Totoo ang sinabi ng ating dearly beloved assistant pastor. If there is a will, there is a way. If there is a way, there is a will. Willingness. Wala kang willingness. Ang iyong nasa isip ay basta nandito ka sa gawain, okay na. Makapagbihis, makadalo, makarating sa gawain. Without knowing
na mayroon tayong isinasagawa, ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag sinabing ipagtrabaho, maminamahal, kinakailangan kumilos ka. Ipalakpak mo ang iyong mga kamay. Itaas ang iyong kamay kapag ikinag-worship sa mahal na Panginoon. Hindi yung laging nakayukyok, hindi yung laging naglalaway o anuman ang kahinatnan natin sa buong magdamag, tulog sa mga sasakyan, sa mga kwarto, kung anong ating mga ginagawa. Wala na kayo sisihin, mamaya kundi sarili ninyo. Inilalatag na lahat. Kaya tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon na hindi nagsasawa ang mahal na Panginoon na tayo pangaralan. Maniwala kayo sa akin. Pagkatapos kong magsalita mamaya, gising na gising tayo. Tanungin ko kayong lahat. 1, 2, 3, 5, 10. Yun lang nakaunawa. The rest, uwi pa rin lulugo-lugo. Sayang yung pamasahe. Sayang yung ating pagpupuyat sa buong magdamag. Late ka na nga dumating, tinulugan mo pa. Sinong Diyos ang maawa sa atin? Kaya nanatili tayong andyan, talunan. Nanatili tayong wala. Pumunta rito, lulugo-lugo, uuwing lulugo-lugo. Sabi ng mahal na Panginoon sa mga apostol niya, hanggang kailan ko kayo titiisin? Yung isang binanggit kanina, dinala yung kanyang anak, laging nagsusugba sa apoy, hindi mapagaling ng kanyang mga apostol. Bakit? Dahil sa kakulangan ng pananampalataya. Paano ka madagdagan ng pananampalataya? Tulog ng tulog. Napakaganda ng mga patutuo. Sapat, higit pa sa sapat ng mga patutuo. Wala tayong naintindihan dahil tinutulugan natin. For Diyos, for Santo, mga minamahal. Magsikap ang lahat. Hindi na magtatagal. Tutulog ang trompeta. Pagbabalik ng mahal na Panginoon, Kanya nang kukunin ang Kanyang mga hirang ng mga seryosong naglilingkod sa Kanya. Sa lahat ng mga seryoso, nagsisikap sa inyo ang masaganang pagpapala na yan. Ipinangako ng mahal na Panginoon yung langit at buhay na walang hanggan. Anytime, rapture will take place. Matanggap ninyo ang para sa inyo, para sa atin. Sa mga pabaya, huwag nawa kayong datnan ng mahal na Panginoon na patuloy na nagpapabaya. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Dakila't mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinabi mo siya mga salita, mahal na Panginoon, hanggang saan mo kami titisin sa aming mga pag-uugaling ito. Andito nga po kami, mahal na Panginoon, para sumamba sa iyo. Pero yung iilan, kailan pa magkaroon ng pasanid sa kanilang mga kaligtasan? Kailan pa nila ibigin ang kanilang mga natutunan ng mga salita magmula sa totoong pastor, totoong propeta na nangalaga ng aming mga kaluluwa? Lahat ng mga mangangaral na nagpapahalaga upang ipangaral ang mga salitang ito. Mahal na Panginoon, tulungan at kahabagan mo kami. Aming mga puso, mga isipan, huwag nang mapariwara kung saan-saan, kundi sa totoong paglilingkod na ito, dahil alam namin, mahal na Panginoon, ang dulo. Kapag hindi namin masunod, hindi namin maisagawa na may kayusan na kami paglilingkod sa iyo, kapahamakan at kalugihan lamang. Ngunit sa aming nagtitiis, nagsusumikap, ang iyong mga pangako, ang langit at buhay na walang hanggan, ay aming makamtan, mahal na Panginoon. Kaya tulungan mo yung mga anak na pagan mo. Wala sila magpapaya. Naging seryoso sila
Sa oras na kami ay narito sa aming maisampan, wala kami katupagin kundi luwalhatiin ka, sambahin ka, pasalamatan ka, ibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ayaw namin ni isa man ay maiwanan sa iyong muling pagdagit sa mga banal. Gusto namin kaming lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya tulungan mo kaming patawarin sa lahat ng aming mga kalikuan, aming mga kahinaan, aming mga pagkakamali, aming mga pagkakasala, na siyang humihila ng aming mga sarili, mahal na Panginoon. Kaya kung bakit, hallelujah, hindi kami naging seryoso sa aming paglilingkod sa iyo. Tulungan mo yung mga anak, mahal na Panginoon. Alam namin, ikaw nag-iimbento ng kalusugan, kalakasan, ng tulog at ng paggising. Lahat ng bagay ay kaya mong gawin sa aming mga buhay. Kaya kami nagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon, na lahat ng aming mga pinag-aralang ito, mag-sink in na sa aming mga puso at isipan, amin nag-isasagawa sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Aking dinadalangin ng lahat ng ito may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Increase our faith, O Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Para sa ating pong minamahal mga bisita, dan sa ating pong mga beloved webcast viewers, ngayon lamang naka-tune in o naka-online, kung inyong naintindihan ang aming pinag-uusapan, mga salita ng Diyos na aming pinapangaral, dapat inyong malaman ang sanabi ng Biblia, mga minamahal, na hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaw lamang sumampalataya, nagtitiwala, may pananampalataya, nagsisisi sa kalimang kasalanan, sila lamang na nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, binibigyan ng karapatan upang magiging tunay na anak ng Diyos. Sinabi ng 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo. Yaw lamang lumalapit kay Kristo. Lumalapit sa totoong Diyos. Ang Diyos na nagkatawang tao. Ang Diyos na Espiritu. Kailangan siyang sampahin sa Espiritu at katotohanan. Kaya aming hinihiling na mahal ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, ang 4 na reglamento ng kaligtasan na 3 po dito ay ating isasagawa. Unang-una ay pananampalataya, yung ating pinag-usapan. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na mangyayari sa iyo. Itong kaligtasan ay iyong tanggapin. Kung ikay naniniwala, ikay may pananampalataya, tatanggapin mo ang kaligtasan. At ang pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi sa mga kasalanan upang tayo po'y mapatawad sa ating mga kasalanan. At ang pagsisisi po, kapag nagsisi ka, huwag pa ulit-ulit, nagagawa at gagawa ng kasalanan. Iwanan mo na yung maruming buhay. Sa sanlibutan, lumapit ka kay Kristo, sumunod ka sa ating mahal na Panginoon, maglingkod ka sa Kanya, at kapag narito ka na sa gawain, dumalo kayo sa lahat ng mga gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry throughout the country, throughout the Philippines, and 48 countries throughout the world. At magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yung 3 na yan ang inyong gagawin. Dahil yung pang-4 po, yung inyong nakita kanina habang umaawit ang ating mga awit na nanginginig, sila'y lumuluha, sila'y umiiyak. Yan ang silyo ng Espiritu Santo, baptism of the Holy Spirit. Silyuhan ka ng Espiritu Santo para ikaw ay magiging tunay na anak ng Diyos. Kapag natanggap mo itong 4 na ito, karapat-dapat ka ng magmana ng langit. Tikit mong papuntang langit at bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Habang nakataas ang inyong kamay, maminamahal, tayo po'y manalangin. Opo, dakilat mapagpala naming Diyos, namin sa langit. Sumunod po kayo. Hallelujah. Ako po'y naniniwala sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Mahal na Panginoon, narito ako. Isang makasalanan. Nagsisisi. Isinusuko ko ang aking sarili sa iyo. At ako po'y sumasampalataya, nagtitiwala sa iyo. Tinatanggap ka namin, aming tagapagligtas, Diyos at Hari ng aming buhay. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin po ako sa aking mga kasalanan. Pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo, tugasan ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Gawin po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, taking tinanggap. Amen and amen. At aming may manalangin sa inyo, maminamahal po, mahal na Panginoon, sa mga kapatid namin na tumatanggap sa umagang ito. Hallelujah. Aming hinihiling na kabagan mo sila, patawarin sa kanilang kasalanan, hugasan yung banal na dugo, isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Kami silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming hinihiling lahat ito sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ating minamahal mga kapatid, minamahal na may mga pangailangan sa umagang ito.
Tulungan niyo maminumahal yung mga sarili. Ilagay ang kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung may sakit kayo sa puso, may high blood, may diabetes, banggitin po anumang mga cancer, anumang karamdaman, rayuma, asthma, lahat ng uri ng karamdaman. Hallelujah. Banggitin po ninyo, sumabay kayo, aming online webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangalan ni Jesus, silingin po natin, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. O pong mahal na Panginoon, hallelujah, narito ang iyong mga anak, aming mga webcast viewers, minamahal mga kapatiran, kasama namin sa buong magdamag, sapat, hallelujah, na aming ginagawang mga pagsasakripisyo, anumang mga pangailangan ng mga anak na ito, pagalingin mo sila sa kanilang karamdaman, demons of cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, COVID-19, hallelujah, asthma, rayuma, hallelujah, pagkabakla, pagkatumboy, di mo kahirapan, hallelujah, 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 panlalamig, panlalupaypay, kasaut, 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 complete healing and deliverance, pray in the mighty name of Jesus, increase our faith, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Huwag kayo maminamahal, atubili. Itaas ang kamay. Iwagayway maminamahal. Gising na tayo. Amen. Tinulugan na nga natin magdamag. Iwagayway natin ang ating mga kamay para pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Huwag makayukyok. Ayan ang araw na. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Itaas ang ating dalawang kamay, tumalon na tatlong beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, huwag magbibiro, angkinin ang lahat ng inyong kahilingan. Ipagkabloob yan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. 3 times jump and shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great word to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you and beloved elders. Ating minamahal mga kapatid, ating kasama ngayon. At salamat muli sa ating Diyos na buhay. Tayo po'y buong magdamag na sinamahan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y nagtatagumpay. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement. Ating pong binibihayan pong pagkaloob sa ating ang pagkakataon sa ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamama na Jesus. God bless po sa aming beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating po pinakamama na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po magminamalagdara ko po sa ating po mga announcement. Amen. At subalit ating po muna ipaabot mga minamahal ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral niniwan po sa ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. Praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal ng mga beloved viewers, sa lahat po, amen, na nakakapakinig, naaabot ng tinig na ito, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. At higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwal, lahat, ipagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. 3 times a week po magminamahal ang ating pong regular na pananambahan. Amen. Miyerkules, Biyernes, at Linggo po magminamahal. Amen. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, sa ating pong Friday overnight worship, mga minamahal, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga, amen, at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. At ito po, mga minamahal, ay idinadaos po dito po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao, Along Palaming Road po, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy po ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag. Amen. Tamundong Residence po, mga minamahal. Araw po yan ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon, mga minamahal. Manood po tayo ng ating pong programa. Amen. PTB8. Amen. Araw po yan ng Sabado, mga minamahal, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 po ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. 10 piso, 5 piso, atin pong idaan dyan po sa information para po yun sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen.
Suportahan po natin mga minamahal. Amen. I-follow po, i-share po natin ang ating pong Facebook live streaming mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen. I-share po natin mga minamahal. Amen. At meron din po tayong YouTube channel mga minamahal. Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. Amen. Mag-subscribe po tayo mga minamahal. Amen. Subscribe po tayo. I-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa bago. I-like na rin po natin po mga minamahal. Amen. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o sa ating pong beloved sister Ate Vicer mga minamahal. Amen. Meron po tayong lay hands sa mga nais magpa-lay hands po mga minamahal. Lumapit lamang po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran po mga minamahal. Amen. At maghayo po tayo mga minamahal. Amen. Hayuan po natin ang ating pong mga loved ones. Amen. Isama po natin sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating mga kaibigan, ating pong mga kapitbahay, ating mga katrabaho, lahat po mga minamahal, ating mga kababayan. Amen. I-share po natin ang pagpapala na ating tinanggap ng libre. Walang bayad mga minamahal. I-share po natin mga minamahal. Amen. Upang sila rin po ay pagpalain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Wag po tayong umabsent. Dumalo po tayo lagi, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Maging sa Bible study man, mga minamahal, amen, dumalo po tayo. More praising, more blessing po, mga minamahal. Amen. At after po ng closing prayer, mga minamahal, meron pong practice ang ating pong mga beloved adults choir. Sundan po ng ating pong beloved youth and singers choir. Wala pong practice ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation choir. Praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po. Tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob po sa atin sa araw na ito. Amen. Ating pong pinagkakaloob buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, upang tayo ipangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you.